Tayo, ito, higher. Kita ba? Yan, higher. Problema nito ay nagpa-power on naman ito. Yan, nagpa-power on naman siya. Ang laki ng problema nito. Yun, no? Ha? So, ito ay nabagsak daw. So, sa pull, no? So, try natin, papalitan natin salamin nito. Titingnan natin kung mapalitan natin or ma-repair natin ito. Okay? Higher, 32 inches. Ito yung model. 32. Okay, so ito yung kanyang mainboard. Yan yung mainboard niya. Tapos yung gamit na top board ay ganito naman. 4 yung source scope. So, papalitan natin to ng panel. Okay, so yan yung panel na ipapalit natin. Yan ay mayroon pang tikon, ano? May tikon pa yung kasama. Dalawa lang yung kanyang source scope na mayroon pa siyang side scope. Okay, try natin yan kung papasok dito sa unit na ito. Higher 32. Okay, so pasok naman siya. Pasok naman yung mga butas, ano? Hindi na tayo nag-adjust or nagtabas pa. So pasok naman sa side scope. Check natin kung pasok din siya. Baka maipit yung ating side scope, ano? Check din natin. Okay, so natapos na natin kabit yung ating panel, ano? Yan, bali ito na yung panel na ginamit natin. Dalawa yung kanyang source scope at mayroon siyang ribbon. Tapos yan yung kanyang tikon. Yan. So sa pagkabit nito ay ingat-ingat lang tayo dito sa LVDs natin. Check natin mabuti yung tikon natin kung saan yung kanyang BCC or yung kanyang supply, yung 12 volts or 5 volts. So ito, yung supply natin ay dito. Ayan, dito yung 12 natin papasok. So pasok yung ating LVDs, no? Okay, yung signal parehas lang yan, same lang yan. Basta ang mahalaga itong polarity ng ating supply sa ating tikon ay eksakto. Okay, so pasok na yan, ayos na yan. Ayan, so nakaset up na rin yan. Titesting na lang natin. Titingnan natin kung may babaguhin pa ba tayo or wala na. Kung pasok ba yung kanyang mapping, yung kanyang mirror. So try natin ito. Okay. Testing natin ngayon. Yan. Tingnan natin kung ito. Yan. May standby na siya. Try natin power on. Ayaw. Isa pa. Ayaw. Yan. Gumana na siya. Titingnan natin kung papasok siya. Yun, pasok ko. Higher. Pasok yung posisyon niya. Pasok din yung mapping niya. So, wala na tayong babaguhin. Ano? Yan, lagyan natin ng signal. Lagyan natin ng palabas. So, swerte talaga pag nagkabit ka ng panel at wala ka nang babaguhin. Ay, napakaswerte nun. Ano? Hindi ka na mapapagod pa. Yun, no? Yan. Okay na siya. Hindi ka na problema pa kung ano pa gagawin mong iba. Ayan, pasok naman yung ating panel sa ating mainboard. Okay na, ayos na siya. So, ganun lang pag nagpalit ka ng LCD. Ang una mo lang tatandaan dyan, yung connection sa ating LVD is papunta sa ating top board or tikon board. So, ingat-ingat tayo doon. Okay? Okay, so ito na. Testing na natin tong higher natin. Yan. Tapos power on natin. Tigas, yun. Okay, so wala tayong binago. Mapping saka yung mirror ay okay lahat. Okay? Sa pull. Muntik na tayo masapol dun, ha. Okay na, so hanggang dito na lang yung video natin. At kung bago lang kayo sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe. So ganun lang kadali. Pag nagpalit ng panel, ingat-ingat lang tayo doon sa LVDs natin. Baka magkabaliktad yung ating polarity at magkamali yung ating polarity. So minsan mayroon tayong 5 volts, mayroong 12 volts na panel. So ingat-ingat. Okay, sa susunod ulit natin na video.